Nagsugod sa pagmodelo sa mga TV commercials ug karon usa na sa mga bagong artist ubos si GMA Artist Center. Let's get to know more of our new kapuso, Elle Villanueva. Maayong buntag, Elle, and welcome dito to GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa inyong lahat at sa lahat po ng nanonood. Sana po safe kayong lahat. And salamat po sa pag-invite sa akin dito sa show na to, GMA Regional TV ng Cebu. Salamat po talaga. And salamat din, Elle, na kasama ka namin ngayong umaga. Kumusta ka na? What have you been up to these days? I'm currently relax lang ako ngayon, and these past few days, I've been busy with workshop and mga audition, and then spending time more with my family. Congratulations, Elle, ha? At kasali ka na, isa ka ng certified kapuso. We'd love to get to know more about you, Elle. Can you share with us any 3 interesting things about you? Okay, so number 1, I started as a commercial model. And then, yung pangalawa, siguro I graduated tourism. And then third, meron na akong teleserye. Natanggap na ako sa isang teleserye. And I hope, sana ma-announce ko kung ano yun, kung anong show yun. Pero hindi pa pwede. Abangan nyo na lang po. Ayan, naabangan talaga namin yan. Pero pag-usapan muna natin yung love mo for traveling. May mga favorite cities ka ba or countries na napuntahan mo? Actually, I've been to Cebu, sa Kawasan Falls. That's my favorite spot there. Kasi sobrang adventurous ko na tao. I love yung I am very thrill seeker. And sana nga makabalik ka dito sa Cebu kasi marami ka pang dapat makita dito sa Cebu. Sana soon. And ngayon, Elle, throwback muna tayo kasi we'd like to know how you started your career as a commercial model. Ano yung mga important lessons or yung mga experiences na nagain mo from doing these ads? Siguro kasi I started talaga as in from the bottom, yung pagiging extra sa isang commercial. So siguro natutunan ko doon is patience and also yung pagmamahal mo sa kung anong ginagawa mo. Kasi yun talaga yung importante sa job mo. Dapat gusto mo yung ginagawa mo para tumagal ka. And talking about working with the different artists dito sa GMA Network, may mga kapuso crushes ka ba na gusto mong makaparehas? And ano din yung mga projects and roles na you see yourself doing in the future? Hindi pa naman po siya crush, pero I really admire his craft. Si Ken Chan po, napakagaling po niyang artista, ang galing po niya mag-acting, and sana po magkaroon ng chance na ma-pair up kami or makatrabaho ko man lang siya. And this time, kasi Elle, you have so much under your belt already. Kakaumpisa mo pa nga lang dito sa GMA Network, but you've accomplished so much already. What message do you want to give to young people like you who are also struggling pero determined to reach their goals? Keep on going. And believe in yourself, believe in your craft. Maniwala ka lang, huwag kang magpapatalo sa iba. And dapat wala kang natatapakang ibang tao habang papunta ka sa dream mo. Maraming salamat, Elle, for joining us this morning. Thank you so much din po. Maraming salamat po sa lahat and have a great day, everyone. Have a great day, Elle. Daghang salamat. And that was Elle Villanueva, mga kapuso, usa sa mga bagong kapuso nga angay ninyong atngan dinhi sa GMA Network. Ug daghan paminggi andam para ninyo mga suki namo sa kabuntagon kana sa pagbalik lang dinhi sa GMA Regional TV Live.